Tatay ko to. Oo, tatay ko na siya. Sino? Se? Lakay. Okay. Ano ka ko to na yun? Bapak nga mo makataw? Hindi mo makataw, malalibot ka mo? Ganda mo, dumay ko kamusta ka mo? Kaya muli ka niya, kita mo, ariya mo niya, ano, pirano. Yes. So, amo na yung gwapa na, amo niya control gali mga kamaton. Yes! Gwapa, sino ka na ito nyalan para makilala sa mga maton? Si El. Si Mamila, ni gali mga kamaton na. Si El lang, malakas ako gusto ka na yun. Ano mo baka nga mamahaw naman? Sige. Sa taon na lang, sa taon. Sabi ko, kung manalang na out na. Nakilala ka na din nila. Nakilala ka na din. Yes, si Mamila, ganito mga kamutan na. Yes. Yes, mga kamutan. So, mungkot si Ma'am Gila kan si Ma'am Kakay kung Ami amon jaya Ami amon jaya kan man eh. Kamu daw ma wal aw na po mura pila deh. Yes, ito. Ay, una na si motor sa pila. Set out sa mga kamatot. Yes. Full sign. Job. Ini mga kamatot siga. Isang light of glory. Bapo, set out. Once love. Isang light of glory. Ay, gila kami dito pong kamaton. Ay, pamangkot doon namin ito naman jaye. Ang muli sa pamang jaye naman. Puro na lang mga kompetensya. Kasi dado. Sila nagka-kompetensya ganit pa yan. Damo na no? Oo. Hindi na maglawag. Hindi na maglawag eh. Basta madali ka. Yes. Matandali na akong siya. Dala sa ako na control. Yes. So, thank you. Pinakabuat ko sa plan. Thank you mga kamatawag. Yes. Ay, nagabiyan naman si Makon. Nagabiyan naman kung sa mga kailangan ng gusto ko. Balik ko din ako si Makon. Yan na. 6:15 na yung oras kung mga... Pre! Kata pre! Nagabihan si Mato no. So... Bigo ko rin. Karwan ito. Itat ko rin na nila. Yes. So, ano yung mga kamatan? Balik-balikin na rin. Saan? Kata ko, di ka ba sa biyahe tayo? Kaya ba mangkot aton control din nga si Mamilaw? May nari sa festival. Yes, so mata. Ay, dis Mamilaw mo. Uli suruan sa bilaw. Yes. Alright. Tayo mo sa biyahe ito, Brian? Ayos ka. Sa taon. Yes. Ano na? Nagkabanti no? Siga-saga ang ingawang yung biyahe mo. Yes, so nami biyahe ko yung subong. Kung hindi na ko yung kalabot yan, dulong sa irong. Ayan, tatakbo, bulbo. Eh, sana na. Bantita na yung mga kamatan na. Ano yung hapon nga. Kamaton. Yes. Kay Bono ni Maton. Yes. So kamaton mga bantin sana yung mga kamaton sa pila. Yes. Ayos mga kamaton, manawag sa pilahan ta. Medyo amo na nanay nga ito niya kuhan mga kamaton ay content ta. Ito may mo. Aray. Tawag naman kami sa amon nga kuhan mga kabayo. Yes. 5.1 limaton. Hari kali si Bulbo mangita sa wow. Ano ang type mo nga ano sa wow now? Sa sino na lang Di say.
Ha? Dice? 18, 19, 17 o... Mga 30 plus ah. Bawa. Single ba kita mo kita? Single ba kita mo kita mo? Ay, tambay na rin. The music out. So... Lem. Check up Lem. Shoutout lang. Ang Toronto da. Hindi ka masang biyahe na. Tama ka namin. Tama ka namin kay atong biyahe. Para lang sa ano. Boundary lang. Ari lang, pasero. Hindi tayo yawan pre. Pagkita sa Europe na. Hindi lang tayo na. Sprite. Sa taon na lang. Ngaranay mo sa Europe. Saka na. Gapa. Dato na si Mamila. Kag si Mam Kakay. Karakatas na. Ang kontrol din naman sa festival. Yes, mabanti naman ito po. Okay. Ay, nako, manin mo ka na abon, pero niyo. Siguro mga pilan na nag-isip nga po naman ito. Wala naman nag-isip, niya po sa yes. Sabi ay ta. Katirin. Yes, si Rodan. Meron na ito kamutan. Yes. Araw. Saya ay kita makuha ang para strike mahal. Ay, ito. Ay kita makuha. Yes, dito lang yun. Eh, set up na lang sa channel ni Moton. Set up na lang. Sa Ustad Jaya. Grabe, ay hindi ka maton. Okay lang. Okay lang? Okay lang, maton. Oo. Ito. Hari ya kelaunan. Kelaunan dia ginaw. Why bagay makuha? Ya, dito. Gali may tao, ganito sa sulod, di po gaya. Yes. Success show. Balik naman din si Maton sa mga bilaan ka Maton. Balik lang. Balik ka na eh. Parang ako niya pa ay buwan-buwan. Ka Maton. Yes. Ganda rin na. Kaya ako nga nila ng babausin. Bawa niyo yung gabi ka yung mga kamatan no. Nagadiyan gid ba ko di ka balik-balik sa amon yung pagdaan sa festival. May kamaton gali na nang ilala sa akon. Kumano to ga vlog ka man. Apala mo sa naga-vlog din sa dilo sing ko damo di ga vlog ka ko sa Facebook. YouTube kaya ka sa YouTube kaya ka kaso sa YouTube lang ko eh. Wala pa tayo dito sa Facebook ko mga kamaton mo. So, kasi may biyaya na kay YouTube na pag-upload nyo tayo everyday sa Facebook ka. So, sorry mga kamaton ha. Pagkano ko pagnilalag ko kasi kamaton nila yung asawa ng mga kamataan. Yes, so thank you sa mga lisa. Thank you sa mga nantipurahan ko galing nga naga-video-video nyo. Hindi mo Christmas na ganito mga kamaton. Yes, so sana lang kayo mga kamaton kay Apanti naman tayo. Apanti naman tayo sa bilahan mga kamaton. Yes. So, mayang gabi na lang sa mga viewer ko at mga subscriber ko. Thank you sir sa inyo Kasi galing may service kaya sir ng parking sa stupad ko. Loko talaga si Muta no. Are, panawag na naman niya kontrolo nga magwa kami sa Are, magwa ka mga kamatan na is. Iya mo na yung sa kanandi mo. Kanandi rin kasagol-sambay. Yes, so ang oras kini mga kamaton. Okay, 7:25. Manong pangyapon siguro makakuha lang si Maton sing isa ka zero. Makakuha ta. Yapon ta. Yes, so thank you mga kamaton na kag mayong kag-isa inyo tanan. Thank you. So, may gagawin ka Maton.
Pagbago ko lumunda ko. Yun ang nilalagay nila. Kami nga, kapag nga na natin. Tapos natin. Kaya ako kabla ko manong. Oo, ako kasi mata na. Kanya-kanya ng kapataan ko yung asawa. Tapos na hindi mo sana. Ngayong gabi ka niya. Ang bukas ko. 7:20 kanya ng gabi. Oo, ari kami kailangan. Balik ko din. Takata na yung kabanti tayo mga kapatid na. Yes. Kabanti tayo mga kapatid na. Okay. Narinig si Matan dito. So, building Christmas natin sa buong area. Building Christmas na. Bawa ko namin lang kung Christmas kung may ulit nga. Etap! Etap! Thank you na lang siya mo sa pag nilalata ko na. Dami na sa waya ka kabataan. Pagkat lang nga. Kaya ko po, lapit ko nga nila ko sa amin yung piano. Yes, so 7:25 na naman mga kapatid. Sana lang yung kapatero ang manyapong kita. Kapag balik-balik ko sa piano mo sa mall mga kapatid. Yes, so galing nyo. Thank you mga kapatid. Thank you mga kapatid.